Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung mga bago nating warrior members na sina Rafi Ong, Mark Emma, Venus Mabanes, Sue Chan, at si Jeneline Ean Viaje. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Unang karanasan. Karanasan ito ng isa sa mga subscriber natin, si Maris. Taong 2011, ELJ Building, Quezon City. Tawagin niyo na lang po akong Maris. Nais ko pong ibahagi ang aking kwento. At ito ay karanasan ko nung ako ay nagsisimula pa lang sa training sa isang BPO company noong 2011. Noong mga panahong yun ay kasalukuyang kaming nag-oopisina sa ELJ building ng ABS-CBN. Hindi ko na matandaan kung anong floor kami noon. Pero ang natatandaan ko, may 3 o 4 na training room sa floor na yun. Training room A, B, C, at may D pa. Matagal na din kasi kaya hindi ko na masyadong matandaan. Marami ng usap-usapan noon na haunted ang lahat ng mga training room. Pero maswerte kami dahil napunta kami sa training room B kung saan pinakamadalang ang mga paramdam. Madaming kwento-kwento sa mga klase ng multo na nagpaparamdam sa mga training room. Pero ang pinakasikat, si Junjun. Si Junjun ayon sa mga kwento ay isang batang lalaki na nagpaparamdam sa building namin. Naniniwala ako sa mga multo at mga kakaibang elemento dahil galing ako sa pamilya ng mga manggagamot sa probinsya namin na kung tawagin ay tambalan. Bagamat hindi na naipasa sa henerasyon namin ang panggagamot, hindi na wala sa pamilya namin ang paniniwala sa mga kakaibang nilalang at mga ligaw na kaluluwa. Sa unang bahagi ng training room, may elevated na bahagi na nagsisilbing stage para sa mga trainers at assistant trainer, kung saan nakalagay ang whiteboard at ang projector para sa mga lectures. Sa harap naman ito, may mga hilera ng computer stations para sa mga trainees. Meron itong aisle sa gitna at yung mga station ay nahahati sa kanan at kaliwang bahagi ng training room. Ang bawat hilera ay may 3 workstation. Sa makatuwid, 6 lahat pag pinagsama ang kanan at kaliwa. At saka, kaya ng isang training room ang 20 trainees. Isang araw habang nagle-lesson kami, naisipan namin na pumuesto sa harap na bahagi ng training room para maiwasang antukin. Medyo malamig kasi sa kwarto dahil sa aircon, kaya nakakaantok. Habang nagle-lesson kami, napansin ko ang 2 katabi ko na sila Alan at Wesley na nagbubulungan. Nung tanungin ko sila, may tinuro silang maliit na trash bin na nasa tabi ng pintuan ng training room. Ito yung klase ng trash bin na umiikot yung takip pag itinulak mo para magtapo ng kalat. Ang sabi nila, umikot kasi mag-isa yung takip ng trash bin ng 360 degrees kahit walang gumagalaw. Hindi na lang namin pinansin kasi baka may nag-CR lang tapos dala ng puwersa ng pagbukas-sara ng pinto kaya yun gumalaw. Tsaka kung totoo man, alam naman namin na talagang may nagpaparamdam sa mga training room. Kaya hindi na kami nabigla. Kaya ayun, itinoon na namin uli ang atensyon namin sa lesson. Makaraan ng ilang minuto, nag-announce na ng 15-minute break ang trainer namin. Naging usap-usapan yung trash bin. Yung iba nga nagulat. Yung iba naman, skeptic.
Siguro hindi sila naniniwala. Nung makabalik kami matapos ang break, sinabi ng assistant trainer namin na magi-games kami. Bilang icebreaker, lahat nagkanya-kanya ng suggest ng games. Ako naman sinuggest ko yung Funny Bones. Natuwa naman ako kasi yun ang napili naming laruin. Hindi ko pa kasi nalalaro yun eh. Siguro, dala na rin ng mga kwentuhan ng break. Naisip ng assistant trainer namin na si Stephen na hamunin yung multo na si Junjun. Ang sabi pa niya, "Junjun, if you are here, somebody touch someone." Sabay patay ng ilaw. Wala naman nangyari nung pinatay niya yung ilaw. Kaya tuloy kami sa paglaro. Lahat ng pair maglalaro sa mini stage nung training room. Tapos yung matatalo, bababa na sila. Mananalo na sana kami ng partner ko noon na si Wesley. Yung mga natalo, kanya-kanya na ng hila ng upuan para panoorin yung mga naglalaro. Yung isa sa mga wavemate namin na si Carlin, nakaupo sa unahan habang tumatawa-tawa at pumapalakpak. Habang naglalaro kami, napatingin kami sa kanya kasi biglang nagtaasan yung mga buhok niya na parang may nakahawak. Ang akala niya nga nung una, tinatakot namin siya. Hanggang sa nahawakan niya mismo yung mga buhok niya na nakataas. Tumahimik kami saglit. Tapos naisip namin na baka dahil yun sa sinabi ng trainer namin kanina. Pero tinuloy pa din namin yung laro. Matapos ang ilang minuto, tumaas na naman ulit yung mga buhok ni Carlin. Napilitan na kami na itigil yung laro. Tapos nag-groupings na lang kami. Nung nag-groupings kami, may mga sumama sa grupo namin. Bale ako, sister ko, si Carlin, at yung isa pang kagrupo namin na si Mel at si Alan. Nasa pinakaunang hilera kami ng mga station sa kanan. Sa kaliwa naman, si Wesley, si Tap, si Kim, at si Mayeth. Hindi ko na masyadong matandaan kung si Kim ba talaga ang kasama nila at si Mayeth. Pero sa pagkakatanda ko, silang apat kasi yung laging magkakasama. Habang nag-groupings kami, pabulong na nagkukwentuhan tong mga kagrupo ko at yung grupo nila Wesley. Si Carly naman inaawat sila kasi takot na siya. Inawat ko na din sila. Ang sabi ko, "Huwag niyo na lang pag-usapan. Bata kasi si Junjun. Baka maisip niyang magpapansin." Hindi sila maawat-awat. Hanggang sa biglang nag-ring yung Avaya phone na nasa unahan ng workstation na ginagamit namin. Imposibleng mag-ring yun kasi naka-dead skill lahat ng trainees. Kaya hindi kami makakatanggap ng tawag. Dala siguro ng gulat at takot, biglang natumba si Carlin sa upuan niya. Tapos nagsisisigaw at nag-iiyak na siya. Hanggang sa himatayin siya. Napatawag agad ng nurse si Stephen tapos sinundo si Carlin na may daladalang wheelchair. Matapos nun, bumalik na kami ulit sa ginagawa namin. Nung natapos na kami, biglang nagsalita si Tap at si Wesley na natrace nila kung saan galing yung tawag na pumasok sa Avaya sa harap namin kanina. Dun yun galing sa Avaya na nasa dulo ng station na pinupwestuhan nila sa kaliwa. Nagulat kami kasi paano naman mangyayari yun? Lahat kami magkakaharap na nagkukwentuhan kanina. Tsaka walang nakaupo sa pwesto na yun kasi pare-parehas kami na tig-iisang PC lang ang ginagamit. Imposibleng may nag-dial nun nang hindi namin napapansin. Mga after 30 minutes, bumalik na si Carlin tapos tinawag na ni Stephen yung isang trainer na kung tawagin nila ay Mommy Jinky. Meron kasing third eye si Mommy Jinky. Pero sabi niya,
puro bad spirit lang ang nakikita niya. Wala naman siyang nakita sa room kaya ibig sabihin, si Junjun lang talaga yon. Nagdasal kami para kay Carlin. Tapos hindi na namin pinag-usapan yung nangyari sa loob ng training room. Baka kasi maulit pang magparamdam si Junjun na tinatawag nilang multong bata. Pangalawang karanasan. Karanasan ito ng isa sa mga co-dabber ko. Taong 1998. Old Building ABS-CBN, Quezon City. Itong mga panahong ito, yung dubbing studio ng ABS-CBN ay nasa old building pa. Dito yung estasyon nila ng radyo. Kung nagagawi kayo dito, nasa street ito ng Esguera. Merong 3 malalaking studio noon dito sa old building. Yung 2 ginagamit sa recording. Tapos yung isa, hindi ako sigurado kung imbakan ba ng gamit o ginagamit ding pang recording. Studio A at B lang kasi ang nabanggit sa akin. Bukod sa merong malalaking studio dito, meron din sila yung tinatawag na pantry, kung saan sama-sama silang mga dubber na tumatambay. Hindi pa kasi ako dubber noong mga panahon na to eh. 7 taong gulang pa lang ako niyan. Itong mga taon na ito, inaabot sila ng umaga sa dubbing. May term kami dyan eh, pamorningan. Minsan nagsisimula silang magdub ng 10:00 ng umaga. Tapos matatapos yon, kinaumagahan na ng 7:00. O minsan, kung mamalas-malasin pa, inaabot pa din yon ng tanghali pa kinabukasan. Mahirap pa kasing mag-record ng mga panahong yon. 2 tracks lang, tapos black dubbing. Ibig sabihin, sabay-sabay lahat ng voice actor na magdadub. Tapos bawal magkamali. Ilan sila nun? Nasa 15 o 20 sila. So talagang siksikan sa isang recording booth. Habang naghihintay sila ng mga linya nila, lahat sila mga nakatambay sa pantry. May mga nagyoyosi, nagsusugal, yung mga pampalipas ng oras lang. Mga bandang 1:00 na ng madaling araw yon. Naisipan ni Jimmy na iidlip siya. Kaso masikip doon sa pantry. Gawa ng maraming dubber eh. Naisip niyang bakit hindi siya umidlip doon sa bakanting studio. Total naman walang tao. Ayun nga. Pumunta siya sa bakanting studio. Tapos nun, naghanap siya ng magandang pwesto na tutulugan niya. Ang napili niyang tulugan, yung sa tapat ng piano. Meron kasing mahabang bangko doon. Pwede siyang humiga. Nung nakapwesto na siya para matulog, tumayo siya ulit para isarado yung pinto. Kasi, ang ingay ng mga dubbers sa labas eh. Nagbili naman siya sa kasama niya na nandun siya sa studio. Baka kasi mamaya siya na yung magte-take eh. Habang natutulog siya, medyo naaaalimpungatan siya. Kasi may naririnig siyang tumatakbo-takbo sa loob ng studio. Medyo naiinis na siya. Kasi imbis na dire-diretso yung tulog niya, nabibitin eh. Nagsalita siya ng, "Pre, huwag niyo naman akong pagtripan. Ngayon lang ako iidlip eh. Doon na kayo sa labas." Nawala sandali yung tumatakbo-takbo. Maya-maya pa, naalimpungatan na naman siya kasi may pumipindot-pindot naman sa piano. Naririnig niya, yun bang paisa-isa yung pindot sa piano? Nairita na siya at tumayo. Dire-diretso siyang naglakad papunta sa piano para tingnan kung sino yung nangtitrip sa kanya. Ilang hakbang kasi yung layo sa kanya ng piano. Tapos habang papalapit siya dito, palakas naman ang palakas yung tunog nun. Hanggang sa nakarating siya sa piano
at nawala yung tunog. Pagtingin niya sa pwesto ng bangko nun, walang katao-tao. Tapos mas malamig sa pwesto na yon kesa sa pinanggalingan niya. Pakiramdam niya, tinutusok-tusok yung balat niya dahil sa lamig. Umikot siya sa piano. Baka kasi nagtago lang yun kung saan eh. Maging sa likod ng piano na merong mga kahon, tiningnan niya isa-isa habang sumisipat-sipat siya sa mga karton. Bigla na namang tumunog yung piano. At kasabay ng tunog na yun, meron ng kasabay na tawa na para bang nanggagaling sa maliit na batang lalaki. Hindi siya naniniwala sa mga multo-multo na yan. Pero yung kilabot niya nung oras na yon, hindi maipaliwanag. Hanggang sa dahan-dahan ng may namumuong imahe ng bata ang nakaupo sa piano habang pinipindot-pindot niya ito. Akala niya namamalikmata lang siya kasi 'di ba, kakagising niya lang eh. Pero hindi. Ayon pa sa kanya, parang transparent lang yon na hindi klaro yung hubog. Pero yung muka, klaro sa kanya. Bata talaga. Nung lumingon ito sa kanya, nakita niyang basag yung kanang bahagi ng ulo nito. Tapos biglang ngumiti sa kanya at nagpipipindot ulit doon sa piano. Sa takot niya, tumakbo siya palabas ng studio na yon habang nagsisisigaw. Lahat ng mga tao sa labas nagulat sa kanya. Tinanong siya kung ano ang problema. Pagpasok niya sa pantry, nakita niyang nakaupo sa itaas ng sofa yung bata habang natatawa-tawa at itinuturo-turo pa siya. Tinuro niya sa mga tao doon na may multong bata sa loob ng pantry. Wala naman silang nakikita. Lumabas siya ng pantry tapos nagpasama siya sa loob ng isang studio. Tinuro niya na tumutunog yung piano. Meron din siyang nakitang nakaupo na bata doon. Iisa lang din yung bata na nakita niya sa pantry. Yun at yun din. Binuksan nila yung ilaw sa studio. Pero wala silang nakitang kahit na ano. Tanging yung piano, bangko, mga kahon, at kung ano-ano pang mga nakaimbak na gamit lang sa loob nun. Matapos ang insidenteng yon, nagpaalam siya sa direktor niya na uuwi na lang muna siya. Kasi pakiramdam niya lalagnatin siya. Hindi nga siya nagkamali. Nung nakauwi na siya sa bahay, tinamaan siya ng matinding lagnat. Buti na lang, merong alam yung lola niya. Tinawas siya nito. Tapos namuo sa tawas ng lola niya, imahe na basag-basag na bungo. Ang sabi ng lola niya, napagtripan siya. Kaya ang ginawa nito, yung resulta ng tawas niya, pinalagay sa ilalim ng unan niya. Payo pa ng lola niya sa kanya, hayaan niya lang na madurog yung resulta ng tawas na yon para lubayan na din siya ng multo. Kinabukasan, naging maayos naman yung pakiramdam niya. Laking pasasalamat na lang niya sa lola niya. Pero mula nung mangyari yon, ni minsan hindi na siya umapak pa sa studio na yon. At paminsan-minsan, nararamdaman pa rin niya yung presensya nung nakita niyang multong bata. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo ba na hindi lang sa mga parte na to ng ABS-CBN nagpaparamdam yung bata na yan? Maski sa new building. Yun nga, sa ELJ building. Sa floor naming mga dabber yun. Sa 3rd floor, iPost. Merong studio doon, sa Studio F. Nako,
Samot-saring kwentong kababalaghan ang mga narinig ko na doon. Pero hindi lang kaluluwa ng bata ang meron doon. Ando doon yung tinatawag nila na si Kuya at Manang. Parehong malaking anino yon tapos matatapang. Mga ginagawa nila, minsan sumasabay sa mga dabber kapag nakatake, sinasara yung pinto, ginagalaw yung mouse ng engineer, tinutumba yung basura, nagre-record mag-isa yung makina, basta sobrang poltergeist. At ito pa, ginagawa nila yon kahit maraming tao sa loob ng studio. Isipin nyo na lang yung mga experience nung engineer na nagmimix kapag madaling araw. Ang kadalasang schedule nila sa Studio F, 2 a.m. onwards. Diba? Maraming kwento sa Studio F. Iisahin ko na lang ng video. Pero sa ngayon, ito na muna tayo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.